Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat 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 Shalom. Am Yisrael, Am Yisrael, Am Yisrael Chai. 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 Od Avinu Chai, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Od Avinu Chai, Od Avinu Chai. Od Avinu, Od Avinu, Od Avinu Chai. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom, Shalom, Shalom Alechem. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom Alechem. Evenu Shalom, Shalom, Shalom Alechem. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Shalom. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Pray for the peace of Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Jerusalem shall live in peace. Shalom, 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 Shalom. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Shalom. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shabbat, Shalom, Shabbat, Shalom. Shabbat, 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 Shalom. Shabbat, Shalom. Shabbat, Shalom, Shabbat, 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 Shalom. Shabbat Shalom everyone. And magandang gabi sa inyo lahat sa mga nakikinig sa amin dito sa aming broadcast na Erev Shabbat Live 11/19/2021 at it's 7:03 in the evening here in Prescott, Arizona. Binabati ko yung lahat ng mga nanonood sa atin dito sa ating Facebook Live, ganun din sa mga nanonood pa sa YouTube recorded YouTube channel namin. So it was a busy day dito sa Arizona, and I'm saying this in English for those people. There is a big probability that we will be able to do our Shabbat services in Phoenix, Arizona, and we're hoping and we're really praying that we can start this monthly Shabbat service in Phoenix, Arizona, starting this month of December. So for those brothers and sisters and our friends who are watching us from Phoenix, Arizona, we will probably be seeing you starting this coming December, Yahweh willing, and we will be there. So I'll just gonna forward my PowerPoint here, and it says Parsha Vayishlach insight. It is not wise to go with Esau. So that would be, yan po ang ating topic ngayong gabi sa ating Parsha Vayishlach insight.
ang sabi doon hindi wise, hindi karunungan or hindi wasto na tayo ay pumunta together with Esau. So malalaman natin kung bakit at malalaman natin ngayong gabi kung bakit dapat din tayo sasama kay Esau. So let me just change it. All right. So Vayishlach ang ating Torah portion for this week. For tomorrow, Parsha Vayishlach ang ating topic. And this is he sent sa English at siya ay nagpapunta kung ating babaybayin sa wikang Pilipino or Tagalog. Ang Torah portions na ating babasahin sa bukas ay nasa Genesis 32, 3 hanggang 36 to 43. Ang ating Haftarah reading naman ay nasa Hosea 11:7 to 12:12 at Obadiah 1:1 to 21. At ang ating Gospel reading naman para bukas ay nasa Matthew 2:13 to 23. So, let's see. So, ang ating Torah portion sa Genesis 32, chapter 32, dito yung nagpapunta si Jacob ng mga tao or sa English ay messengers at nagpapadala siya ng mga presents or gifts or mga ano pala sa Tagalog yun. Mahirap ibigkas sa Tagalog kung ano yung gift sa Tagalog. Para ito, sa palagay niya, para ma-appease niya si Esau. And then sa 32 naman, sa Genesis 32 rin, nandun din yung pag-wrestle ni Jacob sa the man sa lugar ng Peniel. And then dito nagkita na si Jacob at si Esau. Finally, nagkita sila after 20 years na hindi sila nagkita. And then, nakarating na si Jacob sa Shechem sa Genesis chapter 32. Sa Genesis 34 naman, dito naman ay yung pag-rape sa kapatid nila na si Dinah. And ang kanyang mga kapatid naman ay ang kanilang sister nung ang kanilang sister ay ginahasa doon sa Shechem. Sa Genesis 35 naman dito bumalik na si Jacob sa Bethel or Bethel sa house of El. Dito siya maghahandog. Dito rin sa chapter na ito ipinanganak si Benjamin at namatay ang kanyang asawa na si Rachel dahil sa panganganak. Dito rin sa chapter 35, dito namatay si Isaac. And then, yung sa chapter 36 naman ng Genesis, dito naman sinaysay ang mga descendants ni Esau at ang kanilang mga kaharian at clans sa Edom. So, alam natin na ang Edomite, ang mga Edomite ay mga descendants ni Esau. Tinawag na Edom ang kan ni Esau dahil sa kanilang kulay. Ang prophets naman, the prophets Haftarah reading ay sa Hosea 11:1 to 12:12. Dito naman makikita natin ang compassion ng Ama kahit na ang Israelites ay mga hindi nagpapasalamat sa kanya, hindi nakinig. Dito makikita natin ang kanilang pagre-rebelde ng matagal na panahon. Sa Obadiah naman, 1:1 to 21, ito naman yung sabi dito Edom's impending judgment. Ano ba ang magiging judgment kay Edom? Okay. So mahaba-haba katulad nga ng sabi ng aking asawa kanina nung kami nandito, malapit na kami, galing kami sa Phoenix kanina. Ang sabi niya ang haba naman ng ating Torah portion pero
maganda ang Torah portion ngayong Sabadong ito. So, insights on Vayishlach. Tumungo na tayo sa ating pag-uusapan ngayong gabi. Insights on Vayishlach. Ano ba ang pwede nating mapulot o ano ba ang maibibigay natin sa mga tao? Kasi yung ibang tao sabi nila, June, napaka-lalim naman ang pag-aaral nyo sa Torah. Nag-aaral po kami sa Torah dahil ito po yung totoong gospel na ibinigay ng Ama kay Moses na kanyang isinulat. Ito ang aral na ipinapaaral ng Ama sa Langit na ibinigay niya kay Moses. Ang iba po yun po ay interpretasyon na or dagdag sa aral ng Torah or aral ng Old Testament. Idinagdag na po yun. Yun po ang interpretasyon ng iba na nagsulat dito po sa ibinigay na mga tagubilin, ibinigay na Torah, ibinigay na mga instructions ng Ama. So, ang ating insight number 1, 20 years siya nagtrabaho kay Laban. Ngayon, Jacob was finally free from Laban's mistreatment. So, pagpunta pa lang niya ron sa Haran, dahil wala siyang daladalang dory para sa kanyang mapapangasawa sana na si Rachel, sabi niya, pagtatrabahuhan ko na lang ang aking dowry or bibig na gift para sa inyo para ako'y makapag-asawa sa inyong anak na si Rachel. So, sabi niya, 7 years kung pagtatrabuhan si Rachel, pero siya ay dinaya. 70 years old siya nung nagsimula siyang pumunta doon sa kanyang uncle na si Laban. Now, he worked for 20 years. So, etong finally ay free na siya. 90 years old na po si Jacob nung panahong ito na siya ay nakaalis sa kanyang uncle na si Laban. So, sabi dito, confrontation happened first between Laban and Jacob, and then they made a covenant, and then Jacob leaves his father-in-law behind in peace. So, meron silang paglalaban. Ayaw talagang paalisin ni Laban, ang tatay ni Rachel at ni Leah, at lolo ng mga anak ni Jacob, 11 na yung kanyang anak na lalaki, plus isang babae na si Dinah at this time. Nagkaroon sila ng konfrontasyon. Pagkatapos ng kanilang konfrontasyon, naggawa sila ng covenant na hindi sila mag-aaway at pababayaan na lang nila na mabuhay ang isa't isa. Pero ang problema, meron siyang isang relative na naghihintay sa kanya doon sa kanyang babalikan. Etong kanyang relative na ito galit na galit sa kanya. So, yan ngayon ang sitwasyon ni Jacob dito sa ating chapter Genesis 32:6. And Genesis 32:6, it says, when the messenger returned to Jacob, they said, we went to your brother Esau, and now he is coming to meet you, and 400 men are with him. So, it's parang, ano itong nangyayari ngayon? Bakit parang itong si Esau naghihintay talaga na bumalik itong si Jacob dito sa kanilang lugar sa Canaan, at siya talagang hinihintay niya itong pagbabalik ni Jacob. Naghanda pa siya ng 400 men na armed men at talagang hihintay niya ang pagbabalik ni Jacob. So alam natin mga kapatid na nung nagbigay ng blessing ang kanilang ama na si Isaac, si Jacob ang kumuha ng firstborn blessing at sinabi ni Esau na papatayin niya ang kanyang kapatid, kung mamatay na ang kanilang ama. Pero dito pa lang naghanda na siya ng 400 men na armed men at sasalubungin nila si Jacob. So in here I believe
na hindi talaga peace ang isasalubong ni Esau sa kanyang kapatid, kundi ito ay nagdadala ng away dahil siya ay dinaya. So this is what dealing with our past mistake is life. Ganito ang kahantukan natin kung ating i-deal ang ating mga mistake sa buhay na nangyari noong mga unang panahon. Unang-una, we run from the problems and we hope they will go away. Ganun nangyari kay Jacob, right? Tumakbo siya sa kanyang sa kanyang uncle na si Laban. Pagpunta niya ron nadagdagan ng kanyang problema. And then hoping after 20 years nawala na yung problema. Pero ito sasalubungin siya ng kanyang kapatid na kambal na si Esau at bibigyan siya nito ng problema. Dahil alam niyo na 400 men ang kasama ni Esau nung pabalik na si Jacob. Pangalawa, we hope that the passage of time sa pagdaan ng panahon na may heal yung ating hurt that we have caused. So sa pagdaan ng 20 years dito sa istorya ni Esau at Jacob, mahihil na yung sakit na idinulot ni Jacob kay Esau. Ito ang kanyang hope. No? Number 3, perhaps forgetfulness and distance will absolve us. Ito yung ating sometimes na gusto natin mangyari, na because malayo na tayo doon sa tao na ginawa natin ng masama, nakalimutan na. This is 90 years old na silang pareho. Alam natin na sila ay kambal, so 90 years na silang parehong ang kanilang mga age. So probably sometimes ang mga tao akala nila nakalimutan na yung ginawang masama at i-absolve na lang tayo, napatawad na. For inevitably, the wheel of life brings us back around to confront our past. Ito yung laking kinakatakutan ng karamihan. Kasi sabi nga ng iba, ang buhay parang gulong. Ang umiikot-ikot-ikot lang ang buhay. So, ito yung sinasabi na gulong ng palad siguro, no, na ating napapanood dati doon sa Pilipinas. Ito yung pagbalik ito na yung ginawa natin na masama nung unang panahon. Ngayon nandito na sa ating mukha na we really have to deal with it at this time. And of course, the problem not diminished at all. And there are some people, merong mga tao na yung nagawang na kasalanan kanilang iuulit-ulit sa iyo. So hindi ito nag-diminish at all. Time and neglect has only aggravated it. So kahit na matagal na panahon, 20 years. Now what 20 years? 20 years of being away from each other, na magkapatid sila na si Esau at si Jacob. But it just aggravated the situation. Paano natin alam? Dahil nagdala pa nga ng 400 men si Esau to meet up with Jacob. So when Jacob left Canaan, he had only Esau to worry about. Nung lumisan siya sa Canaan, si Esau lang ang gustong manakit sa kanya. Now he is going to face Esau and 400 armed men. So again, this is past mistake. Ganito sometimes ang nangyayari sa atin. So if we have past mistakes, sometimes this is what will happen to us. Now let's move on.
question, ang tanong, from whom, sino ang tinatakasan ni Jacob nung umalis siya sa Canaan? Ang sagot, si Esau. Si Esau ang kanyang tinatakasan nung siya ay umalis sa Canaan. Noong naman nakarating na siya sa Haran, 20 years after, tinatakasan niya naman ang kanyang father-in-law na si Laban kasi pabalik na siya sa Canaan. And ngayon, pabalik na siya sa Canaan, meron ding tao na naghihintay sa kanya sa Canaan. At ito si Esau. So masalimuot ang buhay ng amang Jacob ng mga panahong ito. 90 years old na siya. Kung sa atin pa matanda na siya, pero marami pa siyang suliranin. So, insight number 2, ito ang kanyang ginawa. So, ang solution sa kanyang mga problema, alam niya na meron siyang problema. Umalis siya sa Canaan at pumunta siya sa isang problema dahil ang problema niya ron ay yung kanyang father-in-law na si Laban. Ngayon, umalis siya sa kanyang father-in-law at ito ngayon, merong nag-iintay sa kanya na isang tao na si Esau at meron pang 400 men. Ito ang solusyon, mga kapatid, sa kanyang problema. Genesis 32:11, and he said, "Please deliver me from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him, that he may come and attack me, the mothers with the children." Siguro makikita nyo na kung ano ang tamang paraan or solusyon kung paano natin ma-overcome itong mga tao na gusto mag-harm sa atin. Kung meron kang problema, ito ang gagawin mo, kapatid. You have to pray hard and say, "Deliver me, I pray." So isang insight na makikita natin sa Parsha na ating tatalakayin tomorrow ay kung merong kang suliranin, kung merong kang may mga tao na gustong gumawa ng hindi mabuti sa iyo, you have to bow down and pray to the Father and ask for His deliverance. Insight number 2. Again, continuation. So he said, sabi niya, "Deliver me, I pray." So he dinivide niya, pinaghati niya ang kanyang pamilya into 2 groups in the hopes that when Esau attacked one group, the other might escape. Jacob no longer relied on his own wits to outsmart Esau. Now here, he is returning to Yahweh in prayer. So yun ang dapat nating gawin, right? Yung ating sariling wits, kasi alam naman natin kung ano ang pangalan ni Jacob sa salitang Hebreo, Yaakov, ibig sabihin ay supplanter o mga agaw. Ito sa sarili niyang mga abilidad, gumagawa siya ng kaparaanan para ma-achieve yung kanyang gusto. Dito, wala na siya. Kumbaga sa kanya, he is pushed to the shove, pushed to the wall, na wala na siyang maikutan. So, he turned to Yahweh in prayer. And this is a similar prayer we must be offering unto Yahweh for our salvation from judgment and damnation. So, marami po sa atin, mga nanunod, ang sabi nga nila ayaw kong makinig ng Torah. You know, ang Torah ang magbibigay sa atin ng kaliwanagan. Ang Torah ang magsasabi sa atin kung ano ang paraan. Ang Torah ang magsasabi sa atin kung saan tayo dadaan towards our salvation from judgment and damnation. Ngayon, kung hindi mo man lang gusto na makarinig ng aral sa Torah,
nandun ka sa kabilang group, nandun ka sa kabilang uh, uh, side na you will be as Esau attacking the word of Yahweh Elohim. Sa atin po, hindi po tayo perfecto. Diba? Dapat po sa atin ay we have to do our best to learn and to follow His instructions or in His Torah, and our prayer should be merciful to me, a sinner. Yun po ang dapat na attitude natin. Wala pong perfectong tao. Kahit na sabi ng Bible, be ye perfect because I am perfect, tayo po ay gumaganap or nagtatry ng ating best to follow His instruction, and our prayers always should be merciful to me. Insight number 3, and let me just sip some of my drink. Insight number 3. This is the angel of Yahweh, and as we know, in Hebrew it is Malach Elohim. So marami po ang Malakim, ibig sabihin angels or plural, but if you say Malach Elohim, that is a singular, one and only. In Genesis 32:24 it says, "And Jacob was left alone, and a man wrestled with him until the breaking of the day." Ito po bukas malalaman nyo ang in-depth kung sino ba itong a man na nakipag-wrestle sa kanya. Ang sabi ng iba ito ay kanyang alter ego. He is wrestling with himself. Jacob is really wrestling with himself. Yan po ang sabi ng iba. Like the mga sages, sabi nila ito si Jacob ay nakikipag-wrestle sa kanyang sarili. He has to fight with himself so that he can overcome his self attitudes. Kasi mahirap labanan nga yung self, Katulad nga ng sabi ni Pablo, ang aking katawan gusto itong gawin, pero ang espiritu ko ay ito ang gustong gawin, pero ang aking katawan ito ang other things naman ang gustong gawin. So ito, sabi ng iba, si Jacob nakikipaglaban sa sarili niyang self so that he will be overcoming his selfishness, para magiging selfless na siya. But in here, we really know that there is somebody wrestling with him. And this man, can change the name of a person. This man as well can bless you. And that place is called, the place that they fought is called Peniel. In English, it's face of Elohim. Kaya sabi ni Jacob, "For I have seen Yahweh face to face, and yet my life has been delivered." So sabi niya, nakita ko si Elohim, si Yahweh Elohim, ng mukha sa mukha. And yet, pero ako ay nabuhay. Yan ang magandang ating sasaliksikin. Kasi ang katanungan, mga kapatid, can you see Yahweh and live? Maari mo ba makita si Yahweh at ikaw ay mabubuhay? Yan ang tanong. Sa Exodus 30:20, itong sinabi, "But he said, you cannot see my face, for no one may see me and live." Ito ay sinabi ng Ama na nasa langit, Yahweh Elohim. Ang sabi niya, "You cannot see my face." Hindi mo makikita ang aking muka, for no one may see me. Walang sino man na makakakita sa akin at mabubuhay.
So sa ating katawang ito na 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 marumi, makasalanan, kung tayo ay titingin sa Ama na nasa langit at makikita natin ang kanyang mukha, hindi tayo mabubuhay. So sa 1 Timothy 6:15-16, this is what it is written. This he will reveal in his own time, the blessed and only ruler, the King of kings and the Almighty of almighties, who alone has immortality, dwelling in unapproachable light, who no man has seen or is able to see. To him be honor and eternal dominion. Amen. So sa 1 Timothy, kahit na sa bagong tipan, ay sinasabi na walang makakakita. No man has seen or is able to see. So this is the Father in heaven. Walang makakakita sa Kanya. So ang tanong, sino ngayon itong man na ka-wrestling ni Jacob ng gabing iyon? Sino tong man na sinasabi na nakipag-wrestle kay Jacob nang siya ay tumakas na sa kanyang father-in-law na si Laban? So sa 1 Timothy 2:5 it says, "For there is one Elohim and one mediator between Yahweh and man, the man, Messiah, Yeshua." Ulitin po natin kung sino yung man na sinasabi na ka-wrestle ni Jacob. Sa 1 Timothy 2:5, ang sabi, there is one Elohim. Tinawag siyang Elohim. One mediator between Yahweh and man. Isang tagapamagitan sa Amang nasa langit at sa mga tao. Ito ang man, ang tao na si Messiah, Yeshua. So, dito makikita natin na yung man na tinutukoy sa Old Testament ay binanggit sa Timoteo 2:5. Pangatlong tanong, so what does "for I have seen Yahweh face to face and yet my life has been delivered" means? So anong ibig sabihin niya na nakita niya si Yahweh ng mukhaan pero ang kanyang buhay ay hindi kinitil? Basahin natin ang John 14:8-10. Philip said to Yeshua, "Master, show us the Father, and it is sufficient for us." Yeshua said to him, "Have I been with you long, and you have not known me, Philip? He who has seen me, he has seen the Father. So how can you say, 'Show us the Father'?" Ngayon, alam natin na kung sino ang nakita ng mga apostol ni Yeshua nung kapanahunan ni Yeshua at kung sino rin ang nakita ni Jacob nung kanyang kapanahunan. Ito ay ang Elohim na nung tinanong ano ang pangalan mo, hindi niya sinabi ang kanyang pangalan, right? Kasi hindi pa panahon. Pero ang nakita ni Jacob nung panahon niya ay itong pre-existence na Elohim. Insight number 4. This is returning the blessing. Ito yung nagkita na si Esau at si Jacob. Ang sabi sa Genesis 33:11, "Please accept my blessing," or berakah, "that is brought to you, because Yahweh has dealt graciously with me, and because I have enough." Thus he urged him, and he took it. So ito, nung nagkita na si Esau at si Jacob, nagbigay ng mga gift si Jacob kay Esau, and sinasabi niya sa kanyang kapatid na, Esau,
please, Master Esau, you have please accept these gifts that I'm being giving you. These are blessings to you because I have been blessed by Yahweh Elohim in the land of Haran, and I want to share it with you because I have enough. Meron akong enough. Thus, he urged him, inurged ito ni Jacob, and Esau took it. So, makikita natin na si Jacob, he took the firstborn blessing from Esau. Ito ang, kaya nga Jacob, Yaakov ang kanyang pangalan, because supplanter siya, kukunin niya kung ano meron si Esau. At this time, ang katanungan is he returning his blessing to Esau? Ibinabalik niya ba yung blessing na quote-unquote blessing of material blessing to Esau? I don't think this is that blessing. The blessing na natanggap niya sa kanyang ama na si Isaac is the firstborn blessing. It is a blessing that is being given so that he will continue the lineage of the patriarchal lineage of Isaac. And who knows? Probably this blessing is also the blessing to be the head of the clan, right? We know that. And who knows that this blessing is a blessing to be a Melchizedek or somebody that will represent the spiritual realm. So tomorrow you guys will gonna find out. So he is giving Esau some of the fruit of his physical blessing. Yahweh blessed him in the land of Haran, blessed him with material things, and now Jacob is now just sharing it with his brother Esau. Insight number 5, Jacob and Israel. So in here, alam natin na yung man na kanyang ka-wrestling ay pinalitan ng kanyang pangalan na Yaakov or supplanter, and that name was changed to Yashar El. Yashar El means the upright one of Elohim. So in here, makikita natin na very low nung bumalik na si Jacob papuntang Canaan at na-meet niya si Esau on the road to Canaan, nagbow down siya 7 times. Right? Nagbow down siya 7 times, na nagpapakumbaba siya, and he is really low. And that is a changed person already. You know, from being a supplanter, being somebody that kumbaga sa street smart, you know, alam niya kung anong gagawin niya. Now he relied on Yahweh Elohim. Now his name was changed to Yashar El. That means the upright one, the one that's standing upright for Yahweh Elohim. Tomorrow, there will be a much deeper explanation of his name. Don't you know that Yahweh Elohim named all these 3 patriarchs? He changed Abram's name to Abraham. He chose Isaac's name before he was even born. And now he changed Jacob's name to Yashar El. And this thing, he said, from now on, your name is going to be Yashar El. He repeated it in Genesis 35. So ang katanungan natin ay, why is the name change repeated? So sa Genesis 32, sinabi na, from now on, your name is no longer be Yaakov, but Yashar El. And then in Genesis 35, binanggit ulit na from now on, Jacob,
your name is no longer Jacob but Yasharel? The answer is Yahweh wanted to affirm the change and emphasize its importance. Importante ito kaya inulit. You know, yan po ang ating makikita sa Bible na kung kayo po ay babasa ng scripture at itong topic ay inuulit at binibigyan ng emphasis, ibig sabihin mahalaga ito. And we should be taking a careful look at that passage. Number 2 answer is, this is a double witness. Ang mga sinasabi po ng kasulatan, meron pong double witness. Ito po ang makikita natin na double witness na talagang pinapalitan ng Ama ang pangalan ni Jacob. So what is a double witness? Saan ba ito nagsimula? Sa Old Testament po, may double witness na. Ang sabi sa Deuteronomy 19:15, ito po ang pagkakasulat, only on the evidence of 2 witnesses or of 3 witnesses shall a charge be established. Kung ano ang babanggitin na dapat established sa banal na kasulatan, kailangan merong 2 or 3 witness. Baka isang witness lang, hindi po ito may established. Ganun din po sa iba pang mga doktrina or ating sinusunod. Kung ang nabasa nyo lang po sa New Testament, kasi ako meron po ako mga kakilala, ang sabi nila sila New Testament Church lang sila. Kung hindi nyo nababasa na may double witness or 3 witnesses, hindi po sa banal na kasulatan po iyon. So kung ang doktrina sa New Testament ay sa New Testament lang at hindi napapatunayan sa Old Testament, sa New Testament lang po yun, hindi po yun sa Ama. Kaya ganun ang pagkakasabi sa 1 Timothy 5:19. Kahit na itong New Testament na ito ay kanyang wini-witness ang nasusulat sa Old Testament. Ang sabi doon, do not admit a charge against an elder except on the evidence of 2 or 3 witnesses. So makikita nyo mga kapatid, mga kaibigan, na ang doctrine, ang doktrinang double witness ay nagsimula doon sa panahon ng lumang tipan, sa panahon ni Moshe, ito ay inadopt dito sa bagong tipan. So, meaning of the word Yasharel. Nandito na tayo at magdidig tayo ng konti. Yasharel, ang sabi dun sa Biblia na babasahin natin tomorrow, ang sabi no, you have striven with Yahweh and with men and you have prevailed. So, ang pangalan mo ay Jacob, ngayon ay papalitan natin sa pangalang Yasharel because nakipaglaban ka sa Amang nasa langit at sa tao and you have prevailed or nagwagi ka. Yung Yasharel, Sarah, or 8280 is a root word, means struggle plus El, or struggle with Elohim. Struggle with Elohim ang kanyang pangalan kung sa root na Sarah natin kukunin. Meron naman sinasabi it's from the root Serara, ang ibig sabihin ay authority. Pero ang totoong pagkakabaybay ng Yasharel is the upright one or the righteous one of El. Yashar is upright and El is Elohim. So, ang kanyang pangalan ay ngayong bago ay Yod, Shin, Resh, Lamed, and Aleph. Yasharel. Ya is I am. Sha is save. Resh is the first El of Elohim or Yah, or means the chosen one, the first of whom Yah saves.
So his name, his new name, represents his new nature and his new destiny. So itong pangalan na binigay sa kanya ay nagre-represent ng kanyang new nature and new destiny. Ganun po rin tayo, mga kapatid. Ganun po rin tayo, mga kaibigan, na kung tayo ay pinalitan na ng Ama at sasabihin ng Ama, ito ang iyong bagong pagkatao, ang iyong bagong nature, ang ating destiny ay doon sa kanyang itinalaga para sa atin. Napakaganda po, di po ba? Dahil ganito po rin ang ginagawa niya sa amang Jacob, na ipiniprepare na niya si Jacob doon sa pupuntahan ni Jacob na lupang pangako. Insight number 6, ito yung meeting with Esau. Genesis 33:1, and it says, "And Jacob lifted up his eyes and looked, and behold, Esau was coming, and 400 men with him. So he divided the children among Leah and Rachel and the 2 female servants." Still limping, katatapos ng wrestling niya doon sa man, so iika-ika pa siya, he ran forward and bowed before Esau. It might be an act of Yahweh to soften Esau's heart. We don't know, right? But later on, we will see some glimpse of what really transpired. And then in here, Esau ran to Jacob. Tumakbo rin si Esau papunta kay Jacob, in-embrace niya ito at hinalikan, and the 2 brothers wept together. Maganda, di ba? Nagkita na sila after 20 years, mukhang nabago na ang pangalan ni Jacob, na isa na siyang Yashar'el, at ngayon nagkita na silang magkapatid. So ano ba talaga ang nangyari? Merong apocryphal book na Yasher. Sounds familiar, right? Yashar'el. This book is Yasher, book of Yasher or Jasher. And in book of Jasher, this is an apocryphal book. Hindi po siya kasama sa ating nababasang Biblia. Ito po ay apocrypha na hindi kasama sa canon. At nandun siya sa 32, chapter 32, 40, 52, 55 to 57. Ang tanong did Esau really had a change of heart? Talaga bang nagbago na si Esau? Talaga bang gusto niyang makita ang kanyang kapatid na si Jacob? Ganito ang pagkakasulat sa Yasher. Sa verse 40, "And Esau concealed his hatred against Jacob." Iyon po ang nangyari. Na si Esau, itinago niya ang kanyang hatred, ang hatred niya sa kanyang kapatid na si Jacob. Because he was afraid of his life on account of his brother Jacob, and because he imagined that the 4 camps that he has lighted upon were Jacob's servant. Meron pong kwento na yung pong mga messenger, hindi po tao yung mga pinadala ni Jacob, kundi mga malakim. So, yun po ay outside the biblical scripture na ating nabasa. And then 55, "And the fear of Jacob and his terror fell upon his brother Esau. For Esau was greatly afraid of Jacob for what the angels of Yahweh has done to Jacob. And Jacob's anger against Esau's anger against Jacob was turned into kindness." Why? Because natakot nga daw siya sa mga malakim or angels messenger na pinadala ni Jacob. So he is concealing, itinatago niya ang kanyang galit sa kanyang kapatid. And so when Esau saw Jacob running toward him, he also ran toward him and embraced him.
And he fell upon his neck, and they kissed and they wept. And Yahweh put fear and kindness towards Jacob in the hearts of the men that came with Esau, and they also kissed Jacob and embraced him. So, meron tayong glimpse ng ano ba talaga ang nangyari. Talaga bang pinatawad ni Esau si Jacob sa ginawang pagkuha ni Jacob ng blessing? Ang sabi dito sa libro ng Yasher ay itinago lang ni Esau ang kanyang pagkamuhi sa kanyang kapatid. So, ang sabi ng Romans 12:18, if possible, so far as it depends on you, live peaceably with all. Kung maaari at ito'y ayon sa inyo, dapat ay mamuhay kayo ng may kapayapaan. So, makikita natin ang reconciliation pattern dito sa ating lesson. Unang-una, nanalangin si Jacob. He commits the matter to earnest prayer. Parang nasa bingit na siya ng nasa dulo na siya ng lubid. So, wala na siyang patutunguhan. Ang ginawa niya ay nanalangin siya ng mataimtim. Pangalawa, nagpadala siya ng mga regalo sa kanyang kapatid na si Esau to compensate for past wrongs. So kung meron kayong mga nakaalitan, magandang gawin ito na magpadala kayo ng mga regalo, gifts, to compensate yung mga nagawa niyong kamalian. Ang pangatlo ay talagang siya ay nag-bow down ng 7 times and in-embrace niya at tinalikan niya ang kanyang kapatid. Pero mga kapatid, mga kaibigan, it is not wise to go with Esau. Ang sabi sa kanya ni Esau, total best friend na tayo ulit, BFF na ulit tayo, sama ka na sa akin. Punta ka na dun sa Seir, dun sa aking lugar. So it is not wise, brothers and sisters, to go with Esau. If you are familiar with Esau's character, know that a long-term relationship is impossible. Kung ngayon alam mo na kung ano ang karakter ng isang tao, a long-term relationship should not be possible for you. Once damaged relationships are restored, we should exercise wisdom. So alam na natin ang karakter ng Esau, alam na natin kung ano mga kung paano sila trumabaho. We have to exercise wisdom whether or not we still want to join them or not. And this is what's happening here. Number 3, it's always good to forgive and reconcile, but does not mean that both parties should blindly trust each other henceforth. Alam mo na hindi nagbabago itong si Esau. Hindi nagbabago itong taong ito na ito pa rin, ganun pa rin lagi ang kanyang ginagawa. You should not blindly trust that person anymore. Sometimes, the best recipe for peace is a safe distance. So, huwag kayong mag-alala, huwag kayong magulumihanan, mga kapatid, na meron kayong kaaway, meron kayong kaalitan. It's always good to forgive and reconcile, right? But you have to be wise and exercise wisdom. If they're asking you, hey, come on, let's join me, you have to exercise wisdom. Kasi kung magsasama kayo at ganun pa rin ang kanilang asal, ganun pa rin ang kanilang gagawin, mas magandang magkalayo na merong peace kaysa magkasama na kayo ay nagbabangayan. Insight 7 is the El Elohi Yashar El. Genesis 32:20. It says, then he erected there an altar and called it El Elohe Yashar El. So Yashar El purchased a property in Shechem.
Shechem is where Yahweh first appeared to Abram and promised to give him the land. So, ang Shechem ay very important sa biblical narrative natin kasi dito unang-unang nagpakita si Amang Yahweh kay Abraham at ipinangako ang lupa na ibibigay sa kanila. So, ang El Yashrael, Elohim, El is Elohim, the upright one of El. So the word Yasharel, Israel, as well, appears more than 2,500 times in the Bible. As I've said, katulad ng sinabi ko, kung inulit ito ng 2 o 3, importante ito para sa Ama. Ngayon, inulit ito ng 2,500. Ganun siya kaimportante sa Bible narrative. Ganun siya kaimportante sa iyo at sa akin. Insight number 8. This is preparing to go up to the house of Yahweh. Paghahanda para sa pagpasok sa bahay ni Yahweh Elohim. Genesis 35, 2-3 says, So Jacob said to his household and to all who were with him, Remove the foreign gods which are among you, and purify yourselves and change your garments, and let's arise and go up to Beit El, or the house of El, and I will make an altar there to Yahweh, who answered me in the day of my distress, and has been with me wherever I have gone. So ito naghahanda sila sa pagpunta sa Beit El, sa bahay ng Amang Yahweh. So after the disaster of Shechem, alam natin na ni-rape si Dinah sa Shechem, nagkaroon ng disaster, gustong bumalik ni Jacob or Yasharel sa Beit El. And Beit El, again, this is the place where Yahweh Elohim visited Abraham and promised a land to Abraham. This is also a place where he had seen the dream of the ladder. So fulfilling a promise to Yahweh, if he protect him, prospered him, and returned him to Canaan, he would return to Beit El and sacrifice to Yahweh a tenth of his livestock. So ito pangako niya ito sa Ama. Ang sabi niya, kung iyo akong poprotektahan at padadamihin ang aking kayamanan at ibabalik mo ako sa Kanaan, ay babalik ako sa Beit El, and I will sacrifice to Yahweh and will give a tenth of my livestock. So, meron ng ikapo na ibibigay ang ating amang Yasharel or Jacob. So, ang dalawang kondisyon ang pagpunta sa bahay ng Yahweh Elohim. Ang sabi is, put aside all foreign gods. Alisin mo lahat ng mga hindi tamang gods, mga Baal, mga Diyos-Diyusan. And number 2 is purify yourself and change your garment. Yun po ang kondisyon bago siya babalik sa Beit El, sa bahay ng Ama na Elohim. So makikita natin 2 conditions. Unang-una is, put aside, alisin mo ang mga gods na hindi tunay. Number 2, purify yourself and change your garments. Naalaala nyo, ang sabi niya nung nakipag-wrestling siya dun sa man, sabi niya, please tell me your name. Kasi nung panahon ni Jacob, kung alam nyo na, meron din silang mga Diyos-Diyusan, mga kapatid. Kaya sinabi niya sa kanyang pamilya, sa kanyang sambahayan, alisin nyo na yung mga hindi tamang Diyos-Diyusan. Huwag na ninyong dalhin yan. Kaya gusto niya malaman noong panahon na yon, sino ka ba talaga? Kaya ang sumagot yung man, why do you ask my name? Hindi pa bumababa ang ating
ang ating Rabbi Yeshua ng panong ito, hindi pa pinapadala ng Ama. So, kaya tinatanong niya, siguro alam mo ba, Jacob, kung sino ako? Right? Ganon din ang pagkakatanong sa Proverbs 34. Sa Proverbs 34, ang sabi, what is his name? And what is his son's name? Surely you know. Jacob, surely you know. June, surely you know. And to those people that's watching me in my broadcast, surely you guys know. So these foreign gods, we also know who these foreign gods are. And some of you, ang iba sa inyo, still saying the names of the foreign gods. Pero pagka gusto mong pumunta sa bahay ni Amang Yahweh, you should put aside all foreign gods. Maliwanag po. Before we can enter Yahweh's presence, we need to renounce false beliefs, idolatry, and cast all things that is offensive to Yahweh Elohim. Yan po ang pagpasok sa bahay at magiging aanib ka sa bahay ni Amang Yahweh. Before you can enter Yahweh's presence, you have to renounce false belief. And how will you do that if you don't know the real instructions? How will you do that if you don't read or learn the Torah? You're not going to be able to renounce yung mga maling belief, right? Idolatry, marami tayong alam na, idolatry na ginagawa. And how will you know kung ano ang mga bagay na offensive sa Ama kung hindi ka mag-aaral ng kanyang instructions? That's why it's important that you guys will listen to the Torah instructions. James 4:7-8, it says, submit therefore to Yahweh. This is what you're supposed to do. You have to submit to Yahweh. Resist the devil and he will flee from you. Come close to Yahweh and he will come close to you. Cleanse your hands, you sinners. Purify your hearts, you double-minded. Diyan po nagtatapos ang ating Torah Insights sa gabi ng Friday ngayong gabi. Bukas po, I'm inviting each and every one of you to watch us as we dig more closely and more deeper into the lessons of Vayishlach. With that, magandang gabi sa lahat and shalom everyone. Ang amang nasa langit na si Yahweh Elohim ay magpala sa inyong lahat sa pangalan ni Yeshua HaMashiach. Amen.